Wala. Hawakan mo sila doon. Sabi ko sa kanya, may ayuda siya eh. May papalibre rin ako. Ayuda. Sana all. Sana all. Ay, paano? Madami namang tao. Madami namang tao. Kung doon buk sa ano ko. Pupunta buk. Doon sa nagsasayawan. Sa nagsasayawan. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Oh, Magaling na ano. Daming tao. ano kayo dyan? Sa akin. Oo naman kakain dito. Wala bang ganan doon? Oh, ayun oh, sa loob. Kanina po pagala tayo kakain. Gagana lang po. Layo pa niya. Happy Fiesta! Masaya. Meron dyan na pamili ng pagpaganda po. Ha? Ang pamili ng pagpaganda. Wala ka makakain ka na, hindi ka kakain. Saan ang entrance? Masayaw. Maraming tao. Ano masasabi? Ano masasabi mo? Ayo, kasama na excited. Si Manang Pinay na excited. Pero wala naman napapanood. Wala naman. A few moments later. Kakain daw kami. Sana kaunti lang ang kumakain para makapwesto kami.
nga hindi kaya alam mamaya hingay sila ng pang hingi sila ng pang bazaar. Ano na yung cellphone mo? Normal life. Ang laki ng likod mo, ina. Ha? Ang laki ng likod mo yung nabibigyan. Video mo yung mga kamera. Kasi binibidyo mo. Kakain sa 7-Eleven. Kung ko sa inyo. Alay, abahan mo na ko dito. Wag na yun. Uwi na yata kami. Kamalay-malay. Uwi yata na kami. Oh, kasama ko yung aking Huwag kayong magkamalay. Malapit ka sa akin. sobrang maraming tao. Saan tayo kakain to? Wala namang mapiskan doon. Jollibee. Saan tayo pupunta? Saan kayo pupunta? Sabihin niya kay Tita Mami. Saan tayo pupunta? Sa Macdo ko na yun. Sa Macdo. Ay, Mag-Macdo daw sila eh. Sa Basar kami pupunta. Macdo na lang pupunta Thank you, namin. Tita Mami. Sabihin niyo. Thank you, Tita Mami. Wala na. Ay na. Wala sa akin, Tita Mami. Wala daw kami sa Macdo. Basar kami pinuntahan. Hindi marami ng tao. Hello guys! No, Israel. Kakain daw kami sa Macdo. Ha? Pansit. Awan. Tanay ano lang. Dito, dito. Iihi ka ba? Apa iihi siya? Iihi ka? Ha? Iihi. Iihi ka na dyan. Yes. Ihi na, ihi. Ihi siya. Di ko rin kasi alam first time kong makapasok sa Macdo na ganyan-ganyan. Yung dati-dati, tuturo mo lang sa harap, no? Ay, high-tech. Ano? Nasaan kayo? Ayun na. Buksan! Ako Nasa Macdo kami. Kasi ayusin niyo. Okay. Matumba sabi. James. Kala ko pa sa bazaar ka pupunta. Punta dito. Jollibee lang, ugutom ako. Ay, nagugutom ka na. Hello!
Ang kulit ng bata. Ano yan? Oh, wala dito. Sa ano lang yan, sa Chowking. Sa labas, sa tricycle na lang siya ihintay. Hindi siya ngarot, hindi naman siya hindi naman. Hindi mabango. Sino ano yun? Iyan o Ano ko dito, hindi nga ako Bubaw. Kaya bumok ko yun. Baka sinilubot naman. Saan? Sino mo? Sa ambol ko. Uwi na tayo. Saan kayo kumain? Titik ko, dito kay Martin dito. Tulad ka pa lang ang nananatao. Uwi na kami. May inihintay lang kami. Pumunta kami ng bazaar pero McDo ang napuntahan namin. Ayun na. Papunta na dito sa... Ayun na. Dalawang makulit. Yun, yung bazaar. Hindi kami nakapanood ng combo kasi sobrang daming tao. Likod lang ng mga dancer namin nakikita. Uhaw sa ano? Awaw sa... Awaw sa? Uhaw sa gala, kaya maraming tao. Dito na yan. Happy Fiesta! Fiesta po kasi dito kaya... Pwede mata. Bakit? A few moments later. Mga Kaloysi, at kung bago pa lang kayo sa aking channel, please like, subscribe, and click the notification bell upang ma-notify kayo sa aking mga videos. And thank you for watching and see you to my next videos. Good night mga Kaloysi!